a jolt and then you'll die. Good morning mga ka-road trip. Biyahe naman tayo. Bibisitahin natin ngayon ang isang public resort, ang A&E Resort dito sa Pangasinan. Tara, samahan niyo ako. So tara, punta natin ang isang resort dito. Pero pwede bang ano dito? Alak ba? Pwede po, pero Monday to Sunday open ba? opo, everyday po. 20 hours, 24 hours. May mga dining may mga unit na pwede Sa hotel, opo, meron po kami. Salamat. Para lang sa vlog. So ito ang A&A Resort. So ayan, silipin natin ang loob. Diba? Puro swimming pool na andito. Oh, yan. So mga vacant. So wala gaanong tao ngayon. Halos tayo lang. So ayan, meron pa yata dito sa loob. Silipin natin. So ayan, meron pa dito sa loob-loob niya. So ayan, oh, walang tao. Diba? Pwede tayo mag-swimming dyan. So dito, ikot tayo ulit. Meron pa ditong lusot. Panibagong pools na naman. Panibagong pool na naman. Swimming pool. So ayan. O diba? O malinis. O diba? O pwede, may sliding doon. May sliding doon banda rin. Ayun, pwede tayo mag-slide doon. So ito yung medyo maliliit na pools. Meron pa sa loob. Pero nakasarado. So ayan. O diba? Ito tayo. Tara, maluwang pala dito. O diba? O, ang ganda. So ikot tayo kunti. So dapat pag pumupunta tayo sa isang lugar, sa iyo gaya nito, mga resort na to, mga beach, ganun, tingnan natin yung mga rules and regulation nila. So tulad nito, ito meron nakalagay dito, oh. Danger, no diving, shallow water. O ayan. Ayan, oh. Mga rules nila yan. So dapat bago tayo maligo siguro, dapat binabasa natin to. Para malaman natin kung anong regulasyon na yan mamaya. O ayan, oh, bawal manigarilyo. Oh. So lalo na ngayon, baka babaguhin nila tong rules nila kasi nga meron tayong COVID ngayon. So ayan, mga rules nila. Ayan, oh. Dito wala ganong naliligo. Ayan, oh.
Dito sa likod ko ang ano, dito sa pinakamalaking swimming pool, dito ang pinakamaraming naliligo dito sa likod ko. So ayan oh. Ito kasi yung pinakamalalim at saka pinakamalaki. So ayan, may mga bata, pambata din doon. So ayan, tara na. So ayan, tara. Tapos na tayo maligo. Pasyal-pasyal tayo. Ikutin natin tong swimming pool nila. So ayan oh. Oh ayan, may mga nagbibideo okay doon. Diba ang lalim oh. Oh, ganda dito. Ito nasa lagpas tao to eh. Hindi lang tayo ano masyado, di ba? Maganda ngayon kasi hindi gaano karamihan ng tao. So ayan, ito yung mga pambata oh, may sliding sila doon. So ayan. Oh, di ba? Oh, ang galing. So ayan, mga mamasyal dito. Oh, di ba? Oh, di ba ang lalim? So ayan. Ito tayong umikot. So ito yung pinakamalaking swimming pool nila na nandito. Ito. Oh. So malakas yung tubig din dito. Ayan, malakas yung pressure ng tubig. Ano kalaki dito kung masakit. Lakas nga, malakas. So ayan, mga bata dito. Pambata itong area na to, puro pambata. So ito yung pinakamalaking swimming pool nila. Pwede tayong makyat sa taas. Ito, ang pinakataas niya. May hagdan pa dito. O, ayan, no. Pwede mag-dive dito. Nasa kalagitnaan tayo, eh. Ayan. Ayan, no. Nasa halos 10 swimming pool yata yung naandito. So, ayan, no. Ang linaw ng tubig. So ayan. Diba? Ganda rito. So ayan, ikot tayo. Ikot-ikot. So ayan. May nakalagay dito na lion. Oh, may lion tayo. Yari nga lang sa semento. Oh. Oh, ay may tubig siguro, labasan ng tubig dito. May ano sa loob. Oh, doon sa kabila mayroon din. Tingnan natin sa kabila. Kaso hindi na yata gumagana yung daanan ng tubig niya. Oh, ayan. Oh, diba? Lion.
natin mag-dive. Tara na. Ang lalim pala. Lagpas tao. Ang lalim. Akit tayo. So yan, talon ulit tayo. Oh, lalim, di ba? Sarap dito. Masyal kayo, swimming pagka rito mainit. Sarap maligo. Sarap mag-swimming. Kahit saan kayo pwede pumunta, basta easy lang tayo. O, tara, lawin ulit tayo. Ayos, maganda rito. Heh. So ayan, dito tayo. Taga-toy kayo? Dito. Taga saan kayo? Ano ba siya? Saan ba siya? Rizal po. Ay, Rizal. Malayo ba sa Quezon? Rizal? Malayo po. Sa Banatuan, malayo din. Ay, opo, malayo. Kabanatuan, kami po tabaw. Ganeta, kasama niyo. Sinama niyo lang kayo. Bakit ano mayroong birthday niyo? Sino may birthday? Wala lang po. Kayo, kasama niyo ba lang? Kasama niyo? Ay, gano'n. Shout out lang. Shoutout po. Kanino? Shout out nga, kanino? Kabatang Hilog. Dive na kayo, dive kayo. Ganda po. So ayan, may mga teenager dyan nagbibidyoke. Tingnan natin. O, diba? Vlog po kayo? When? Yan po, nag-vlog din yan. Di mag-dive kayo. Shoutout po. Shout out na. Kanino? Shout out po kanino? Shauro. Bonsai vlog. Ah, okay ba? Ayan o, dive na siya. Malalim yan eh, nasa lagpas tao. Di ba? Masaya dito, masaya. Ayan, may bata pa doon, tatalon pa yata yung isa. Ayan. Sarap dito. Ayan, tatalon na siya. Malalim, may super lalim naman. Mahirap mag-vlog pag masyadong malalim. So ayan, di ba? Malinaw. Di ba? Public swimming pool to. So kaya maraming maraming pool, maraming swimming pool na pwedeng paliguan. Ayan, di ba? May mga naliligo doon. Pwedeng mag-rent ng karaoke. Ayan, may karaoke doon, no. Kung gusto niyo mag-karaoke, sing-along kayo. Di ba? Ang linaw ng tubig, oh. Mamaya ligo tayo doon. Yung mga bata rito. So ayan mga ka-road trip, sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon.
Sa lahat ng gusto mag-comment lang kayo. Huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. So sa inyo, maraming salamat. Paalam!